Hello everyone! Welcome back to Bright Media. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano nyo palalakihin ang thumbnail or picture ng mga video nyo galing sa YouTube, dyan sa Facebook wall nyo. Katulad nitong nakikita nyo sa Facebook wall ko. Yan ay mga video ko sa YouTube na ipinost ko dito sa FB wall ko. Malalaking thumbnail, di po ba? Ang pagkakaalam natin, marami na ang nagkapera at yumaman kay Facebook dahil sa advertisement. Pero ang hindi nyo alam ay madamot itong si Facebook. Hindi niya binibigyan ng patas na laban si YouTube. Kapag nag-post ka ng mga video direct from YouTube to FB via link, maliit lang na image ang ginagawa ni Facebook para sa mga postings mo galing sa YouTube. Pero huwag kang mag-alala dahil yan ang ituturo ko sa iyo sa video na ito. Kaya manood ka lang at madadagdagan ang knowledge mo. At syempre, huwag mong kalimutang i-click ang subscribe button at ang bell icon para malaman mo agad ang mga video na i-upload namin linggo-linggo. Ito na po. Buksan mo ang browser mo at i-type mo ang fblinker.com or click mo ang link sa description sa baba at mapupunta ka sa homepage ng Facebook Linker. At pagkatapos ay click mo ang login with Facebook. Yun ay para magkaroon ng connection ang FB Linker at ang FB account mo dahil automatic niyang ipopost sa wall mo ang bawat video na gusto mong ipost. Huwag kang mag-alala, safe ang FB account mo dito. Authorized partner ito ni Facebook. Milyon-milyon lang naman ang kinikita ni Facebook sa business niya. Kaya di papayag si FB na masira ang name niya. Once na nakalagin ka na at lumitaw na ang pagmumukha mo sa login screen nila, ayan, katulad niyang pagmumukha ko dyan, puntahan mo na ngayon ang YouTube at i-copy mo ang link ng video na gusto mong i-post sa FB wall mo. At i-paste ang link dito. At matik niyang i-detect ang mga details ng video mo. Kasama na ang thumbnail. And then, click mo ang submit at antayin mo lang na matapos ang countdown timer. At pagkatapos ay click mo na ang share on Facebook. Then, pwede mong lagyan ng konting explanation tungkol sa video mo para maintindihan nila ang laman ng video mo, of course. At boom! Ayan na agad sa wall mo. Malaking video thumbnail. Ngayon, kung mobile device ang gamit mo, parehas lang ang proseso. Open mo ang browser mo and type in fblinker.com and then scroll down mo. Dun sa pinakababa, click mo ang submit. After that, click mo login with Facebook. And of course, type in your login details. Once you are logged in, go to YouTube. Click ko ngayon itong number 3. This represent the numbers of windows you open. Sa akin, may 3 windows akong nakabukas para hindi ka na mag-back ng mag-back. In short, bago ka mag-login sa FB Linker, mag-create ka muna ng YouTube window. At kung sakaling di mo pa alam kung paano gawin ito, click mo itong 3 dots. On the drop-down menu, click New Tab. Copy mo na ngayon ang link ng video at i-paste doon sa FB Linker. And then, click mo ulit ang Submit at antayin mo lang matapos ang countdown. And after that, click mo na ang Share on Facebook. Super easy lang, di ba? Bagong knowledge na naman ang na-share namin sa'yo. Ngayon, try natin i-click itong thumbnail na to para makita natin how does it work. Ayan, nagbukas siya, pumunta siya sa YouTube para ipakita ang full video. Ito namang dalagang Pilipina challenge ang i-click natin. Ayan, pumunta din ulit siya dun sa origin ng video sa YouTube. So, isang napakagandang idea ito para mas lalo pang lumago ang business mo, if ever meron. Kasi nag-link ang Facebook at YouTube mo together. Kaya ang mga naging resulta mo sa internet marketing business or online business man yan, ay lalong magkakaroon ng impact. So, that's it. Napakadali lang, di ba? At para hindi ka na mahirapan pa sa pag-search ng mga videos ng Bright Media, click mo lang ang subscribe button at ang bell icon para mariremind ka lagi sa bawat videos na i-upload namin every week. Ang bawat subscription na ibinigay nyo sa amin ay isang napakalaking tulong upang lumago ang channel na ito. It will be much appreciated. Once again, this is Bright Media. Thank you for watching.